kapuso sa nasab ka Mindanaoan di ka nagusan dal sur ang naghatag og garbo kanato human masakmit niini ang gold medal sa first world highest altitude race course sa Mount Kilimanjaro sa Nasud, Tanzania. Truly maka-proud kaayo nga to ang makauban this morning. Walay lain pa kundi si Sir Elias Tabac. Good morning, Sir Elias, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you po? May buntag, ma'am. Okay lang. Okay lang, ma'am. First of all, sir, congratulations. You're truly a Mindanao pride. But daghan ka natong mga kapuso viewers ang medyo unfamiliar sa kaning ginatawag na altitude course race. Would you mind to describe kung unsa kini alang naman sa ato ang mga kapuso viewers? Ang altitude course race, obstacle course racing, gihimo ni siya sa Mount Kilimanjaro, 19,000 feet above the sea level. 2 times sa Mount Apo. Kini siya maglakaw mi og 5 days climatization sa taas para ma-adapt ang kabugnawon o ginhawa nimo, ma-adapt nimo oxygen kasi less na oxygen sa taas eh. Pag-abot sa taas dito na ang dula sa obstacle course racing. Dito na magsugod ang dula. Pero ang pag-akyat sa taas mandatory kasi pag hindi ka makapunta sa taas hindi ka makapaglaro ng obstacle course. Wow, that's very interesting, sir, no? Murag hearing it from you, kinahanglan yun nga murag kuyaw ang imong training before masuwayan kini nga sport. And speaking of training, pwede po ba nimo ma-share kanamo ang imong journey naman for this event? Nag-training ko almost 4 months sa Baguio City. Halos-halos na bukid sa Baguio, mountain province, marag naduan na ako. Saka, tapos oval, tapos gym. Kasi yung event ko tatlong discipline to eh. May kailangan ka mag-gym, tapos kailangan ka mag-training sa obstacles, tapos sa running. Tatlo siya. Wow, that's very amazing, sir. Very impressive. Ilabi na nga 19,000 feet ang Mount Kilimanjaro nga halos kaduhaon na ang katason sa Mount Apo. But pwede po ba nimo masaysay, Sir Elias, kung sa bote mo ha mga trainings and mga preparations before ka ni-appeal sa moong kompetisyon? Nag-climatization ako, ma'am. Nag-training ako sa Baguio. Sa Baguio kami nag-training kasi malamig, bugnaw dito sa Baguio, ma'am. Dapat ma-adapt ni mga bugnaw kasi sa Kilimanjaro umabot ng 15 degrees. Negative degrees ang kabugnawon sa Kilimanjaro. Doon muntik na akong grabe ang lamig sa Kilimanjaro pag compare mo sa dito lang sa atin. Dito sa example dito lang sa Mindanao mag-training kasi pumunta ako ng Baguio, doon kami nag-training sa Baguio City. Kahit hindi kayo masyadong malamig, at adapt na din. At doon kami nag-training ng obstacle, takbo, dagan, tapos gym at obstacle sa Baguio City. Pwede po ba namo mahibalan, Sir Elias, so kano sa baka nagsugod ani nga sports and unsay naka-inspire nimo nga bisan sa kadaghan man sa mga different type of sports kani ang imong napili og nakahiligan? Since nag-try lang ako 2019 ako nag-start ng obstacle course racing. Kasi doon ako naghanap po ako ng makapasok ako sa national team na event o ano ang bagay sa akin. Doon nag-try ako. Tapos ngayon lang June 2021 nag-try out ako sa Philippine national team at pinalad, na-qualify ako sa national team. Doon na nag-start din ang career ko. Kasi madami naman tayong mga obstacle sa buhay. Tinutuloy ko pa rin yung career ko na hanggang ngayon. If naaman kay advice nga mahatag sa tanan natong mga kapuso viewers nga nananaw karon, unsa kini hilabi na kadtong mga gusto pod makabot ang ilahang mga pangandoy? Tiwala ang sarili, tapos number 1 din maampo sa Ginoo. Tapos pag mangarap ka, kailangan mo gawin mo yung anong dapat na example training. Kasi ako almost 13 years ako athlete ako almost 13 years ako nag-training, tapos ngayon pala ako nakasungkit ng gold medal. Hindi basta-basta sabi nila, totoo yun na trust the process.
Dagan kaayong salamat, sir, and good luck kanimo. You're truly a good source of motivation and inspiration alang kanamong tanan. Keep up the good work. God bless and stay safe. Kini ang At Home with GMA Regional TV.